Hangkan na, bang mawasag inulan, inhinangon mo, check mo muna yung mga outlet. Bang mayroon na mga nabasa, iban si mga appliances, bang nabasa, patahayon mo na siya. Ayaw mo na siya hisaksak pa, kuryente. Inikarua, hali ito. Ayaw mag-overloaded sin extension wire. Inikatu, pungon in switch. Bang nagbabaha in lungan at walong simbay mo. Iwan na sin, bang nagtuto in tubig, masuok pa wiring at masuok pa outlet sin bay. Inikaupat, subay dayan sa regular check. Mangmanjari, every week, pag-check ta yung mga wiring ta, halom simbay, bang wiring na siya mga pali-pali or nakutkot sin mga ambaw in wiring ta, hasupaya di maaon in short circuit. Iwan, bang wiring tao, siguro hatuod. Ayaw hibin in switch naka-on. Siguro hatuod ini nakababa in switch atawa na pong mo in switch alom sin bay. Tumtumon na tutuod. Minsan siya, ulan makusog, mahaggot din hula, long tayo ni mga wayroon possibility magkasunog, sumagawa, bukon yad tubunan. Or, wayroon assurance, mga di magkasunog. Minsan siya, mawasag in ulan, at tawasa bunag-ulan, at tawa ampa na ubos in makusog ulan. Basta complete the in two elements of fire, heat, oxygen, and fuel, manjari sadya maaon in aramala sunog. Anytime. Bang aon ka mo mga mabaya, mga subo, hahal sin fire safety tips, mag-comment sadya ka mo doon, hababa. Iban ayaw kalupahan, mag-like, share, comment, and follow. Asupaya mataod pa makakita sin fire safety tips ta. So yan, in fire safety tips, in 1 minute. Possible ba magkasunog? Minsan ang panaubos in ulan makusog. Assalamualaikum. Yarin fire safety tips in 1 minute. In panganal ta, bang ang panaubos in ulan makusog, impossible na siya magkasunog. Pasalan, mahaggot din hula, basa ing kahigad-higaran, na safe na kita, haramala sunog. Sumagawa, kaya ngatan mo ra isab, possible magkasunog, minsan ang panaubos in ulan makusog. Pangasubo, mayta. Suwayto ini daran tuod tumtumon. Na in kayo, maon siya bang nag-aagad into pagtawagon elements of fire or fire triangle. Muna-muna,